Yan mga bay, good morning. So ngayon mga bay, may share tayo na isang kunting video. Nag full tank muna tayo dahil wala tayong tubig. May angkas tayo niya mga bay, makikita naman ninyo sa isang anino sa ating motor, di ba? Dalawa kami. So may angkas yan, yung partner ko kasama. Papunta kami dyan dito sa amin, sa Aglayan. Nagpa-smoke test po tayo dahil magpaparenew na po tayo sa ating motor. Dahil kabuuanan na po ni Ngingi ngayon, March. So ito po yung ting renew natin sa ating motor. So dito mga bay, may napapansin tayo sa ating motor. Ito pala yung nakaload natin na motor. So hindi po i-share po natin na tayo nakaload talaga. So ito po, dito po ko pa ma-explain lahat. Ang karga sa ating motor 54, Hatchie brand ang piston, pang XRM 110 carb, at saka naka-cams po tayo ng 5.2. So ganyan po, naka-regrind cams lang po tayo. Valve spring natin is Sun brand. Matigas yun, 5 rounds mga bay, pang Mio yung valve spring na gamit natin, 5 rounds. Matigas yan pagkabit ni Sir Richie Boy. So gawang Sir Richie Boy ito mga bay. So ito po yung gumawa sa ating motor. Dito mga bay, sa pagpatakbo natin, ayan ang bilis niyang kunin yung 100 kph kahit may angkas tayo. So dito ko may babahagi sa inyo na sa akin lang, may feel ko na maganda talaga yung performance sa ating 54 load. Yan, naka power pipe po tayo. So yung gulong natin sa harapan is 60-80, yung sa likuran is 70-80. So maliit na 1.4 yung rim, naka power pipe, swing arm plus 3 tayo dyan mga bay. Sprocket combination 1434. So yan po, nakikita yung motor dyan sa harapan. Yan po ang sinusubukan ko lang na sundan, para subok lang siguro to, dahil dito po tayo ito po na lugar mga bay, dito po ako nakakuha ng maraming views. Nagtitrending po tayo dito, almost 1M tayo dito, pero na-delete yung video. So wala na akong screen recording doon, ay screenshot. Na-delete ko na, matagal na na-delete, almost mga nasa kulang-kulang na siguro sa mga 5 years na. So na-delete yun mga bay, dahil na po tayo, naka-violation po tayo. So ito po yung gagawin natin, is ito talaga na lugar. XRM yung akahabol ko dito na naka-Mags 125. Ngayon Honda rin ang brand nitong nakauna. So na alanganin po tayo dahil may isang sasakyan. So yung hinahabol ko mga bay, sinusubukan ko lang na hinahabol, is Honda brand rin mga bay, mga parang 150 Sonic ata yan, hindi ako sure. Di tangki yan mga bay, malaki yung mga gulong yan. So wala tayong angkas, so hinahabol ko siya. Akala ko hindi ko na maabutan mga bay, pero parang nag-gets na niya, dahil doon pa lang sa simula, hindi pa ako naka-on sa aking headlight, hindi pa niya ako nakikita. So tinatry ko na in-on yung headlight para mapansin niya na may sumusunod talaga. So dito mga bay, kahit paakyat yan, dito talaga niya portion. Dito talaga ako nag-trending dati mga bay. Dati yun sa pinakaunang post ko na video mga bay, doon po ako na monetize yun na video lahat doon po. So ito po, dito po talaga mga portion mga bay, dito. So hindi na po ko nagda-down yung 3rd gear, ginawa ko lang yung 4th gear ko, dahil break in time pa yan mga bay, hindi ko pa nilubos-lubos na pinipiga-piga. So alalay lang ang ginagawa natin. So yan, tignan ninyo, diba grabe ang lakas talaga niya mga bay. May angkas tayo niya na pero parang nagda-downshift siya, kaya parang naunahan natin. So dito may barricade dito mga bay. Yan, dito nagmi-minor na tayo. Pag mi-minor natin dyan, dito natin napansin na sa side mirror, sumunod pala si Sonic 150 ata yan. Basta hindi ko alam kung Sonic ba yan, basta mga ditangki yan mga bay. Big bike, semi kung ano siya, naked style. Yan. So nakikita niyo mga bay, nag-1hand lang tayo, dahil alam kong diretso mau-vertikan talaga tayo niyan mga bay, dahil 150 yan, di ba?
Pero hinahabol ko siya mga bay. Nagda-downshift po ako na third gear niyan kasi ka nag-fourth gear. Ito yan. Hinahabol ko talaga siya mga bay hanggang sa dulo ng video nito. With back ride. Naninood gid tama no kay guguron man ginako siya. Paninood jud ya kay na. Mo speed ra bagini 100. Usag ni angkas. Samo pa okay palugsong oh. Oh, ano yo? Ayo kumpiyansa. Oh, 100 na oh. Doot yung tama dia kay na. Yan kaabot na mo. Shout out sa 150. Ingon kita sa bayate ni motora ni abot mo sa gatos. Morning. Pilay pa kuan ninyo sir. Tanahon sa natin mong papel. Wala man na expire noon. May mga pan magod. Adjustment, may mga pan. Bro, no, na naman ni kanuni. Ha. Kato para ba ning last bitaw lahi man ilang resibo. Mura ay. Clear na mga flat. Pero kinahanglan niya mo ni sag CR no? Pataban. Ako ni siya.